Hi Jadines and welcome back to my YouTube channel! James Reid, may inamin habang naka-self-quarantine? Alamin! Pagkatapos ngang ideklara ng presidente na mag-self-quarantine nga daw or community quarantine kung saan nga hindi muna pwedeng lumabas or wag mo nang lumabas para nga hindi masyado madagdagan ang mga cases about sa health issue ngayon. So ito nga si James Reid ay umamin nga na meron daw siyang pinagdadaanan at of course meron din daw siyang aaminin sa mga Jaden fans. At ito nga ito. Aminado nga daw itong si James Reid na magkasama na nga daw sila sa condo unit ni Nadine Lustre. So alam naman natin yan pero mas nilinaw na nga ni James Reid na yes, of course, lagi na nga daw sila magkasama and of course doon minsan daw siya natutulog dahil nga daw sa mga self-quarantine at of course ayaw din daw niyang mawalay kay Queen at malayo nga daw ng ilang araw dahil sa higpit nga ng ating pagbabantay laban nga sa health issue ngayon. At agad-agad nga itong mag-trending sa social media at pinag-usapan at umali nga ng kaliwat ka ng komento from Jaden fans. At ito nga ang sabi, wow naman umami si James Reid dahil ayaw na siguro niyang mahirapan pa si Queen na magtago. For more videos, please subscribe to my YouTube channel at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng panibagong video. And see you on my next vlog. Bye!